Sinuri ng isang may-ari ng bahay sa Florida ang kanilang doorbell camera noong hating gabi matapos makarinig ng tunog sa labas. Umaasang may delivery o random visitor, ngunit sa halip ay nakita niya ang isang malaking American alligator. Sa harap mismo ng pintuan, ang katawan nito ay malapit sa dingding. Dahan-dahang lumilingon sa paligid na parang hindi nito lubos na naiintindihan kung nasaan ito. Pagkatapos ay itinaas nito ang sarili sa likurang mga binti. Iniunat ang mga kuko sa harap patungo sa doorbell. At talagang pinindot ito. Nahuli ng kamera ang eksaktong sandali na nag-click ang pindutan at pagkatapos ay nanatili lamang ito doon ng ilang segundo, hindi gumagalaw, na parang naghihintay ng isang tao na sumagot. Nanatiling tahimik ang bahay, walang nagbukas ng pinto at pagkatapos ng maikling paghinto, bumaba muli ang buwaya, tumalikod at kalmadong lumakad palayo sa dilim. Naiwan ang isang clip na mabilis na kumalat online dahil mukhang hindi ito totoo. Ngunit ito ay ganap na totoo. At isa na namang kakaibang sandali na nakuhanan ng isang simpleng doorbell camera.